In San Nicolas. Yes, sir. Second was in Banna. This is the third one. Third one. And now we are planning to have a collab with Lawag City para maging province-wide na. And then, lalagyan natin ng tournament yan. I will talk to the Philippine Lawn Tennis Association, mga kaibigan naman natin dyan, sila Congressman Eric Alvarez, former Congressman John Ray Tiangco, now Mayor Nabotas. Kaya may ano pa rin tayo sa pilitan. Kumusta mo ton sir? Iti nagapuanan na ng runa ket mangrugrugi tayo kani kitay babatit nga talaga sir. Ngubing. Dapat talaga bata ang ano, lalo na pag tennis. Tennis takes time. Parang ano yan, hinihinog yan. But there are special kids na pag hawak pa lang ng raketa makita mo na. Kaya nilang ano, may swing na, may timing. And ito na yun. Ito na yung pinapanaginipan ko noon pang mayor ako na magkaroon ng ganito at magkaroon ng grassroots. Makita natin sila nag-develop. Malaking tulong binigay sa akin ito, tennis. Ako yung nagkaroon ng direksyon. Dahil sa tennis. Yes. And I did not even pay a cent for my education. Wow, because of tennis. Yes, yun nga. We need the parents and the local government units to give us a hand. Yun yung sinabi ko nung tennis clinic for adults noon, the last time we were here. Hindi namin kaya ng kami lang. We need their help. Kasi pag walang mag-uudyok doon sa mga bata, mapapabayaan, sayang. So you provide all their needs? Kung raketa lang, madali yan. Raketa, yung mga equipment, madali lang yan. Ang hindi namin mapaprovide is the guidance pag wala sila sa tennis court. Kailangan yung mga parents. So, how many years yata, sir? Before magkaroon ng mga Siguro. competition sa iba't ibang... Dito? Oo. Madali na yung competition, madali yung tournament. Yung tao, yung mga tinitrain natin, yung makikita natin dapat i-train. It will take time. Siguro mga 3-5 years, mga bata. For the Ano yan, 3 years, sir, may mga nakita ka rin potential. Meron kaming linista nun. When nasa ban, after ban na, may nalista kami, mga 8 to 10 ata. And one may stand out Small kid talaga. I think from Nevaera. What do you think is the difference of this kind of sport, tennis, compared to other Well, tennis is... ito pang long life to. May socialization to and you can learn a lot sa buhay ng tao sa paglaro ng itong here in Ilocos. Meron tayong mga players ng Lawag. Si Nelson, nag-ira champion yan noon. Way back noon pa. Hindi pa Ria, Ira pa lang. And sino pa ba? From La Union, si dati ko rin doubles partner, si Manny Castillon, who passed away last year ata.